among Pangasinenses. News that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbangal daw bigat kada kayo amin na po. Maabig kaya kabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamat yung mga iparuntal. Nasari balita isyatan komentaryo ni Pakar at sari matuan. Liknay Balay! Diyan nga ran na sa ikapaborito tayo RJ Jimenez always at your service. Nakaulop na kanta bayod sa inagaw na Huwebes sa Taten Tanagagik. Petsa 28 lang at bulan Agosto taon 2025. Sa magteralikor magterian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta by Timor at technical side siyempre the only one, Engineer Nixon Dakal. Mauran ni sa panahon, maluram ni sa tao na tatang tanagagik. Kaya na man-al-alwartini, wala man actually so samay pasakbay o anunsyo. Anunsyo na sa Pangasinan CDRRMO, PDRRMO kung kukumo na tatang tanagagik anto. Wala ray lugar at sayan agaw ya maka-experience
na saramay panuran-uran. Singa dita nadbali na San Fabian, Sison, Pusurubio, San Manuel, San Nicolas, Natividad, Umingan, San Quintin, Tayog, Santa Maria, San Jacinto, Manawag, Lawak, Binalunan, Asinggan, Say Ordaneta City, Rosales, Villasis, Balungao, tan say Santo Tomas. Kanyan ingat-ingat lang po ha. Yan, rainfall advisory po yan ng Pangasinan PDRRMO. Pero dyan saya lanti so nagagawan panuran-uran agaon tanatatang tanagagi ka. By the way, timmagilalamot. So presyo na say krudo at hatang tanagagik. Halika sila. So yung tagito, diesel is 50 centavos per liter itan. Gasoline untan mat 70 centavos per liter. Kerosene tinmagay mat 30 centavos per liter. Na may dati 54 plus nanatan 55 la at sa may pampapagkasulinaan ko. Makapaingungot nunod-nunod natatang tanagagik anto maong lararamay kin aramay aroma kontraktor anto pero Los Buenos gapi problema dad bilahe. Singa sa amin in feature da, kontraktor agaw tanatatin tanagagik, pigara may luxury cars to. Ay, karakol, nasara may luxury cars to. Ayaw wala ni, sinaliton luxury car, sinalito lang bagat lapot sa may sa interest to, payong. Agay lay bilituta na payong aya. Kanyan sinalito, may luluganan niya Rolls Royce, tawali payong to kuno. Nang Newton matatatang tanagagik kanto Kaya naman minsan mapapaisip ka, bakit ang buhay, kapaborito Nick, hindi pantay-pantay anto? May mahirap, may mayaman, may sobra-sobra ang pera niya, kayang-kayang bumili ng mga Rolls Royce, ng mga mamahalin, ng luxury cars, samantalang yung iba kakarampot, irap to ni kalamor. Mampuyat, tapi ang jaruntan, walin nipakan to't pamilya to. Pero sa ibabaganatan, sa ibabaganatan natatang tanagagik na Presidente BBM, walay ganganto natan, yamalot atatong tanagagik atan sa ibabagaton lifestyle check. Lahat ng government officials, kaukulan i-lifestyle check atatong tanagagik. Ang ganganto la ng Presidente BBM, amin yung opisyal na gobyerno, pasilong at sa kayo lifestyle check, at saya so agawan na kontrobersiya at flood control projects at nanduruman parte na bansa tayong Pilipinas. Taan tayo at atong tanagagik dyan sa raraya agawa, ni Bulgar itan. So kontrobersiya at flood control projects. Dakil lara sa man po post, nasa social media na sarara may anong nangda faulty ira flood control projects karuman wala anong nang kulalamat ka-feature at akar na Pangasinan ayagi ilog mat kinaraganda actually na kung tanong file sheet man pananang tapa kapaborito Nick amay ilog pinanakanda na file sheet mo agabamat atatang tanagagik at appear di dyan sa rarayan palpak ira flood mitigation projects siyempre sa kulay appear di atatang tanagagik at sari totoo akin anong ninyo tanay flood control projects tan agrayla atatang tanagagik
sakita na ilog tila ibaga no inara ilog itan. Pero jad party na Pangasinan, sukulan tutan, yung ginaray na say danong rumaragasang tubig. Katulantin sa ikwantaya tatin talaga maong manayo no unuran. Tadjad iyuran to na bisto, na bisto iraraman so makapoy iran ginagawa ya flood control projects. So this time hindi na na-overwhelm, talagang kitang-kita na kung paano ginawa yung mga flood control projects na ito. Sang kanang nang mabata-batar ya kwanto ng Kuya TQT. Gontan. Kanyan, dyan saratan niya kontrobersiya. Anunutan tunata ng presidente. Ya igangan. So may tuloy-tuloy. Ya antoman. Pankuto. Kuto ang dalanatan. So saray records na Department of Public Works and Highways at sararayan maanumalyan proyekto na abitlan ahensya. Grabe. DPWH. Giit pa ni Castro, sa kwanto ng Palace Press Officer Atty. Claire Castro. Tuloy-tuloy sugawan dan investigasyon hanggat aga na sita nakabatan no syupa so sari walad bunag na sarayan proyekto ya araya kumon makakatulong la at solusyon na saya so malawakang pagbaha sa buong Pilipinas. Sa kwanto ng Atty. Castro at saren kaplusan labinsakay ya proyekto so personal lan ininspeksyon binisita mismo ninengneng to mismo na Presidente Marcos malapod Marikina Bulacan Iloilo Yanggad Benguet kayari akaawat na saray nantutumbukan ya reklamo so Presidente at sa may Pangulo website to. At dyan sa manlapod saya, so interact na sayan kontrobersiya tatang tanagagik, antayo, unaabot la at 9,020. Karakal, 9,020 ya reports. Imagine that ya karakal at tatang tanagagik. So naawat na say opisina y presidente. Kanyan, untanla, so pirawat, may tawag tuy ay itatawag untan laso pangitatawag na si presidente at publiko yamandalam kilabat ag kayo natatakot mandalam kilabat at sararatay maanumalyan flood control projects ditan at lugaryo. Iteksyo si Presidente BBM ta aglapiga na imanututan at laan to kimat ditan at sa tay lugar yon. Tasay kwanto na Atty. Castro ang may sakop na ahensya ng gobyerno ang siyang magsasagawa ng lifestyle check. Ang may sakop na ahensya ng gobyerno ang siyang magsasagawa ng lifestyle check sa lahat ng patungkol sa flood control projects dahil binibigyan nila ng karampatang tiwala ang mga ito. Paano ito tanay? Ay alam ibabaga to balot nun kin. Ibabaga to nun Mayor Magalong aguntahan. Paano mo iimbestigahan ang sarili mo ikaw mismo involved? Mr. President, baka masayang yung kontrobersiyang binulgar mo. Pero sa kwantumat ng Atty. Castro, biglang kambyo sa kwanto kapag mayroon namang nakitang anomalya sa mga nag-iimbestiga ay maging sila ay iimbestigahan. Magano na uluwag di ba na? Sa gabay yun ibaga sa DPWH
yamanunan involved at sararayan kontrobersiya? Si kara mismo sa manimbestigat sarili da? Si kara mismo sa manimbestigat si karada? Si sarili da? Kakaiba da? Imbestigaan da? Tano bilang at aliwan patas investigasyon da? Si kara la imbestigaan nyo? Singa walay aliwa? Katulalantinan mayroon magalong. Paano mo iimbestigahan ang sarili mo, ikaw mismo involved? Di ba? Pitalaran la. Pitalaran la nan mayroon magalong sa pangimbitadad si kato ditan at kongreso. Ta pigaralatay congressman yaman sa salita. Ya si kato at unapirang, unarak at kongreso ta ibagato. Bagato no siya pararatan so involved. So siya pararatan so involved. Tas ibabagato may sakaya congressman. May controversial ya congressman mo. Ya atalo at sa election pero sikati improklamada lapud disqualified. May kalaban to. Ya analo. Si Congressman Benny Abante. Agauntahan. Si kwanto if Mayor Magalong refuses to face the committee with evidence, then he is nothing more than an empty can. Kwanto? Maingay pero walang laman. Kwanto? Pero antay kwanto nun Mayor Magalong. Bukas siyang humarap at magpresenta ng mga ebidensya sa House Inquiry kapag siya ay nabigyan naman ng formal na imbitasyon ng Kongreso. So what are you waiting for? Dada kayo ng dadaya dyan sa House of Representatives. Send your invitation to Mayor Magalong. Si kwanto ng Mayor Magalong, alangan namang ipepresenta ko na lang yung sarili ko doon. Kwanto? Anong oras? Kwanto? Saang lugar? Kwanto? Hindi ko alam kwanto? Anong yutan ay? Labir kila labir ditan, papaarapan nyo ang gapi invitasyon nyo balat. Antutan, singamang kakwangkwanan kila bata. Tinatanggap ni Mayor Magalong, Benjamin Magalong, yung hamon mismo ni Manila 6th District Representative Benny Abante. Congressman Benny, gawa ka na ng invitation. Kau naman. Pero ito ang kondisyon, ito ang kondisyon ni Mayor Magalong. Ito ang kanyang kondisyon. Huwag nyo naman akong tratuhing akusado. Kasi resource person. So ako, resource person ako. So ibig sabihin, pabayaan nila ako magsasalita muna bago yung interpellation. Hindi siya akusado, siyang tumutulong sa inyo para malaman po ninyo ang katotohanan, para mamulat po ang inyong mga mata sa katotohanan na ilan sa inyong mga kasamahan yumayaman. Lalong yumayaman. Diba, Congressman Benny? Uy, pero ang tuya balatay ni? Sa kuya kontraktor, pinaltugda at Negros Oriental. A 58-year-old engineer, tan sa kuya kontraktor. So pinaltugda, lulugya, manbiyabiyahe along the highway, National Highway, na Sitio Umanod, Barangay San Francisco, Santa Catalina, Negros Oriental, nan karuman nakabuwasan. That initial investigation na sa Santa Catalina Police Station, akin kasi pinaltugdayan. Hindi pa? Kabatunti pa? Unong at investigasyon at ating tanagagi paunlad sa may quarry operations to ya. Quarry site di abitlan lugar. So sa may abitlan engineer. Then, akaulop to unidentified suspects riding a black Honda XRM motorcycle.
Ya lulugdan ang babiyahe ha, manandar suluganan. Believe ka at sararaya. Ibig sabihin talagang may kagagawa dala iraraya. Irarayan riding in tandem. Talurog kita manandaray, pinaltugda. Na. Inatoy at atong tanagagig. Yaunong at investigasyon sa kaya 45 caliber pistol. So inusar na saray aray so riding in tandem. And right now, bini-verify pa ng mga otoridad kung anong dahilan. Pero ang tinitignan nilang anggulo ngayon, land dispute. Land dispute. No akin matanto. No land dispute sa no dalin sa pantungtungan ang pantungtungan lang. Ang gapulate agi-agi, ang gapulate mangkakanayo na guntan. Pangkukulkulan nyo tayo dalin, tagyutan ni ay, agyutan na awit at taon, noon na kayo taon. Agyuma na awit at impirnutan, aguntan, laan ng satanas. Ay, siyempre, awit-awit nyo tayo dalin nyo, maninggit at si satanas, si Lucifer. Pastidyon to kayo moong, nagauntan, tainggitiron mo ang tanay, si Lucifer. Ay, agi. Sige, manalwar kila si rin. Lifestyle check. Sana, Mr. President, yan man lang ang isang legacy na tawag to yata itong tanagagik. Pakanudnunutan at sika. Untoli sulik na ibalik. Kaya rin ni Nazaret pakabatan pa imano malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:04 oras sila Lingnay Balay. Diyan nga rin na sa kapaborito RJ Jimenez always at your service. Nakakalom nakakanta bayod sa Ago na Huwebes sa magteriyon kapaborito magterolingkor Joseph Kanilang Bakani. Newalay reaction daya tatang tanagagik. Paano dan imbestigan sa sarili da? Kwanto? Di ba sa tawag dat sikara departamento ng puro walang honest? Kwanto? Ay magano, hindi naman po lahat. Hindi naman po lahat. I believe at atong tanagagi. Kahit merong ahas sa gubat, marami pa ring ibang hayop na nandyan na matitino. Hindi lang ahas ang meron sa gubat, maraming mga hayop na nandyan po. Ibig sabihin, meron mang anay sa isang departamento, marami pa rin ang hindi anay po doon. Nagauntan, at atong tanagagi. Kanyan, sa ikong ko, walay mas marako. Akin tanong manuuplay Presidente BBM na independent body. Independent body, ya imbestigan to, irarati departamento, ya involved at satan so kontrobersiya ni Pakarad Flood Mitigation Projects, implementation na sarate flood control projects. Agon tanatadong tanagagik. Kasi tayo, numaminsan, sinasaratan so are-arom niya district engineers. Say tuay-tuay numaminsan, they are at the mercy. Nasara may ataragay officials ng gobyerno, elected officials sa tatong tanagagik. Tuande. Yano agdaram at irauno rin, agda tumbukan may ganganda, si karamat so nalasi. Kanyan si karay pakaskasi. Agaw natatang tanagagig. Ang gano agdagabay, para balat agdagabay so nalasi, ang gano si karay pakaskasi ladtan, sige. Untumbok ira. Kanyan siguro, kailangan dyan malawakang investigation. Kasi hindi lang, alam ko, hindi lang dyan sa loob ng departamentong yan ang may problema. Agaunta na tatang tanagagig. Sana, Mr. President, independent body na lang ang mag-investiga dyan. Marami tayong magagaling na mga abogado. Sila na manguna sa investigation. At karamihan din sa mga abogado niyan, mga graduate din ng puro accountant din yan, mga CPA, agonan. Yun, putuloy natin, mga CPA na abogado pa. Tapos, with integrity. Ibig sabihin ng with integrity, aga nasaliw, nanto ka man ya balitok. Tanjamante. Aga na silang
at Balitok, Tan Diamante. Hello and good morning kay Engineer Rodolfo Dion, sir, good morning. Kay Sir John Lori Rakab, good morning. Laki ng thumbs up niya. Listening, watching from Pangasinan, mga taram, ang bayan ko, Barangay Ketugan. Shout out po, Mendoza Alon, Errol John Bakar, Doms Esteban de Guzman, Raymond Bakar. Kay Sir Ben Gab Hovillano, Sir Ben, good morning. Kay Gina Sintawataw, maabigya kabosan, si Kwanto, at ganun din po sa Departamentong Peray Winawaldas na mga hudas. Agigeli karakula na, kin, ngaran na DPWH, amay mo na, dito puro walang anis. Natan lamat, babagay ay Departamentong Peray Winawaldas na mga hudas. Nako naman, pero sa mga empleyado ng DPWH huwag kayong mawalan ng pag-asa ha. Kung may alam kayo, magsalita na kasi kayo para mawala na yung ganyang paningin ng tao sa inyo. Ninyo sana nilalamat so ingangarandad DPWH, Departamentong Peray Winawaldas ng mga hudas kwantong. Ay nako. Kaya dapat magkaroon ng investigation talaga para ma-redeem ng DPWH yung kanilang kagalangan matatatong tanagagi. Ito, tuyay at komisyon kwanto ni or accomplish kwanto ni. Kay Peryong Bernardo Vlog, kabuasan at si kayo mga idol, pilugay kure followers ko, tansari tropang panangan, mabuhay kayo. Oy, kay Madam Emma Alipio, good morning. Good morning, Sir Joseph. Siyempre, binabati na rin niya sina Nanay Bihing, Nanay Konsing, Kagawad Esperanza, Sister Perla, Ma'am Merly Macapas, lahat ng listeners nyo, lalo na sa Barangay Basing. Thanks po, Sir. Yun. Kay Madam Ja, siyempre, kay Madam Cecilia Morante, good morning, idol. Pakigreet po kami. Yayo Yoko Batutay, kwanto. Actually, wala ni revelation to in line with that controversy pa tanso flood control projects. Walay baganan Congressman Libeste. Si Congressman Libeste Manaya is a special child. Sa gabay to di baga, talented at atang tanagagik. Sa kanyang murang edad, milyonaryo laya. May mautak at atong tanagagik. Natan, walay revelasyon to. Nung ina-interview dalamot, walay ibabagato natan. Dengalanti pa si Congressman Libeste at sa ating revelation to. Niya ay at atong tanagagik. Ayon sa aking sworn statement, sinabi sa akin ni DE na gusto ng mga contractors dito sa unang distrito ng Batangas na makipag-meet sa akin at kaya daw nila akong bigyan ng 5% hanggang 10% mula sa 3.6 billion ng mga proyekto ng unang distrito ng Batangas o 180 million hanggang 360 million pesos. Ang paliwanag sa akin ni DE, natutuwa daw ang mga kontraktor sa mga programa ko para sa edukasyon. Kaya gustong-gusto nilang magpadala daw sa akin ng suporta. May isang kontraktor na handa na raw mag-withdraw ng initial na 15 million pesos cash para sa akin kinabukasan. Yung 3.1 million pesos naman na dala ni DE ay 3% mula sa isang kontraktor na may 104 million pesos in projects na may resibo at komputasyon sa supot ng pera na dala ni DE. Ipinaliwanag sa akin ni DE ang sistema sa pa-award ng mga proyekto sa unang distrito ng Batangas. Ayon sa aking sworn statement, hindi nagkakaroon ng tunay na mga building sa DPWH projects sa unang distrito ng Batangas.
pinipili lang daw ng congressman ang kontraktor na nagbibigay ng SOP. Pinangalanan din ni sa akin ang mga pinakamalalaking mga kontraktor sa unang distrito ng Batangas, kung sino ang mga taong nagpasok at pumipili sa kanila para manalo sa bidding noong panahon ng dating congressman. Kung nag-agree ako kay DE, ngayong linggo ay iniminit na sana namin ang mga kontraktor at makakapagbigay na po sila ng milyon-milyong piso DPWH kickbacks mula sa 2025 projects na na-award na sa kanila. Sa loob ng 3 taon, aabot po siguro sa mahigit 1 billion pesos ang DPWH project kickbacks na nakalaan para sa congressman ng unang distrito ng Batangas. Kaya po, binabanggit na mayroong ibang mga tao na mas may kasalanan kaysa sa mga district engineer. Naniniwala din po ako ng taong nakakaalam tungkol sa mga mas malaking di umano'y korupsyon sa mga proyekto ng DPWH ay walang iba kundi ang ating district engineer. Kaya ang isang wish ko lang po ay mabuksan ang isip ng ating district engineer, Abelardo Palalo, at ang ibang mga kasalukuyang at dating empleyado ng DPWH o mga kontraktor na maging state witness para sama-sama nating mapanagot ang mga taong talagang nakinabang sa sistema ng korupsyon sa mga DPWH projects. Dahil kailanman ay hindi ako tatanggap ng kickbacks, wala akong pag-aatubili na ipaglaban na ang lahat ng mga proyekto sa unang distrito ng Batangas ay dapat gawin ng tama. Alikasyo at atong tanagagi ka, dapat gawin ng tama. Mong labat ta wala unaalagay Congressman Libestimat anto at House of Representatives sa tatong tanagagi. So at least kahit papano hindi lahat involved. Kaya natin hindi natin pwedeng lahatin. Kasi meron at merong matitino na naiiwan pa rin. Yung nga lang dahil sa kasamaan ng mga ilan, sila'y nadadamay. So, manindigan na ang maninindigan din Oh, by the way, ipakabat tila batatatan tanagagig. Tawalay request to ng kapaborito Dennis Mojares. Yasay kwanto atatan tanagagig. Huwag po kayong magpadala ng pera kung may nag-chat sa inyo gamit ang FB account ni Dennis Mojares. Kapaborito Dennis Mojares. Sa kwanto hindi po ako humihingi ng pera. Inireport na po niya yan sa NBI. Sa National Bureau of Investigation. Kaya sabi niya, kung meron pong humihingi sa inyo gamit ang account ni kapaborito Dennis Mojares, hindi po siya yung humihingi. Hindi po siya humihingi sa inyo. So yon, lilinawin lang po natin yan mga kapaborito baka nahack yung account ni kapaborito Dennis Mojares. Sir Maxi Solis, good morning. Magandang umaga sa inyo, Sir Maxi. Antayo at ating tanagagig at sa Araraya nagagawan kontrobersiya at sa Tanso Flood Control Projects. Wala rin manutap at mat. Anto kasi so posibleng may kaso ni Sagap at sa Araraya. So manbilang involved at saya so kontrobersiya. Atayo at ating tanagagig wala ray pigara ya options. Manunalatan siyempre ay may graft and corruption under Republic Act 3019. Graft and corruption under RA 3019. Jad satay artikulo na graft and corruption under Republic Act 3019 ay 3019 Republic Act 3019
si Sara involvitan, no, si Karay nasintensyahan at nayarin man kulong ira na ati up to 15 years. Up to 15 years, 15 taon nitan. Ya kulong at ating tanagagik. Paano tura may kontraktor sa involved niya? No kontraktor ka, kasi ay graft and corruption, parad sari walad gobyerno labat, aguntan. Pero, under the law, saragdakimat ya kaso na graft and corruption ang gano in your private capacity, no, napanagna ka na tatong tanagagik, yasi kayo at akikumplot, kasabwat ng isang public official sa paggawa ng kasong, paglabag sa kasong graft and corruption. And you will also suffer the penalty of 15 years imprisonment. 15 years of imprisonment. Basta no, mapatunayan na kayo po ay nakipagsabwatan sa mga government officials. Ano pa? Bribery. Pwede rin. Bribery under RPC. Specifically under Article 212 at atong tanagagik. Dated Article 212 for corruption of public officers kwantutan. Say penalty tutan, imprisonment of up to 12 years. Karuko ito may sakay graft and corruption 12 years. Jay bribery under the RPC 12 years at atong tanagagik. Number 3. Next, violation of section 35. Violation of section 35 of RA 4566 at atong tanagagik. No, si karaat na patwa na tatong tanagagik, yan ang trabaho sa may projects as contractors without a license issued by the PCAB. Without a license issued by the PCAB. Next, gikarakal manaya sa niyarin ikasudad si kayo. Procurement fraud. Oy, pati procurement fraud mo. Procurement fraud under RA pigato lamang RA 4185 na nay. Magano tanong nang ko atatong tanagagi ka. Procurement fraud under 9184. Okay? 9184 atatong tanagagi. Yaditan, isan sa kini estafa mo. Okay, wala mo ni estafa under Article 315. Estafa under Article 315 of the RPC. Ito may RPC, Revised Penal Code atatong tanagagi. Karakal manaya. Karakal manaya na pinayarin ikasudad si kayo atatong tanagagi. Ayay sukinay under estafa is tumanggap kayo ng pera pero hindi nyo ginawa yung project. Ito na yung mga ghost projects. At pwede kayong makulong ng panghabang buhay, lifetime sentence at atong tanagagik. No napatuan. Plus wala ni civil liability yo. Civil liability yo at atong tanagagik no inar mambayar kayo ng katumbas ng halagang inyong kinulimbat. Yun. Halimbawa, nakakulimbat kayo ng 40 billion. Yun din ang babayaran nyo. 40 billion. Plus, wala ni damages. Damages sa gobyerno, plus doon sa mga naapektuhang mga residente. Halimbawa, gumawa kayo ng flood control projects. Ato bag at atong tanagagik. Iman so ginawa yung flood control project at naapektuhan. Loss of life and loss of property sa agawa. Manbayar kay damages at gobyerno, manbayar kay na damages at saramay na andi ay bilay, na andi ay property at ating tanagagi. Yun ang civil liability. Nangyuta na tatong tanagagi ka. Ayagi, kanya ang bulbulat ya. Ang bulbulat ya tatong tanagagi. At si katuratan, sunod pagyatandaan tayo, no mambilang tawalari ang taniran na
kabkabat yun manggagawa nun tan. Sige, be a whistleblower. Maawa kayo. Maawa kayo sa ating bayan. Maawa kayo sa taong bayan at ating tanagagigta. Sobra-sobra la yang maong agauntan. Luroy mo ay. Wala rin arom. Sarasarag din mga liw na mabliran luluganan. Pigay bili to may sa kay Rolls Royce. Million man ang tatang tanagagik. Aliwan 1 million laban. Aliwan 2 million. Paano na ani 5 to 7 million ni. So bili na sa may sa kay Rolls Royce. Ya ininteres to labat kalamor may payong. Aliwan sa atan labat. Dad silong na abong to. Karakal. Nasa ramay luxury cars to at atang tanagagik. Imagine that. No nayari-yari sa dukulanda at made of gold. Say plato da, say baso da at made of diamonds. Grabe. Imagine. Naman bilang, wala la kasi nang gawin tan. Ginawa ton baso may diamond. Wow! No nangyari kwang ko, wala rin nuwa nangyari, pero ang kapamaniingan na so anong nangkun ng pagaway baso out of diamond. Hanggang tatang tanagagi ka. I-describe tila ba no panon ti panbibilay da sarasarag din mga liman gastos na untan ira bilyon kaya dan manggastos ng bilyon at ating tanagagig, pero at the expense of the people's money, at the expense of the poor people of the Philippines. Kulan mo la kasi konsensya darayan to. Samantalang araw may arom at atang tanagagig, ang gano pagpagilabila watan nirad daladalan anto ilalako da. Balut! Pigare tubo dad sa may balut! At kwanta naman ang tubo mo't irelasos, at sa may balut! Pero anos dalay anos mo't kalamor, pero araray ay maganggano de man ko ang manggaway kwartan to. Pero siyempre ang tatila tanatatong tanagagig, ang gano ang yaman da kasabiyod tawon pari-parihas kayo lamang. Nung pati kayo parihas kayo naunat agauntan. Ay, okay. Untuloy sulig na ibalik hari ni Nasarin pakabatan pa imano malalapunit sa rin managantabay. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinbelco.
ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Hoy, papail tayo at natin talaga gig alas 8:32 la oras natin sa Liknaay Valley. Siyempre kalop kang tabay ni sa Magtarion kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Diyan nga rin nasa kapabrito tayo na RJ Jimenez always at your service, ha? Nawalay gadgan na dati Balo, PNP Chief Lieutenant General Nartates. Sa kwanto ay patutupad ng Philippine National Police ang mga proseso kaugnay sa pagpapalit at pagbalasa ng mga opisyal. Ito na yung dahilan kung bakit nga napalitan yung dating PNP Chief. Kasi hindi nasunod yung proseso. Huwag kayo kasing mas magaling pa sa proseso. Ayon kay ating PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., may iba't ibang antas ng proseso para rito, kabilang ang Senior Placement Board Alpha, Senior Placement Board Bravo, NBank Executive Committee at maging sa regional at provincial level para sa pagpupwesto ng mga opisyal. Kaya i-implement po ni General Nartates Jr. ang 2025-0531, reversing the major reshuffle of senior officials done under former PNP Chief General Nicolas Torre III. Pinalitan din nirelieve din ni Nartates si Police Brigadier General Jean Fajardo, di ba? As PNP spokesperson. Kasi ito is misalignment, sabi niya, with the Public Information Office. Ang dapat nandyan na spokesperson ay yung nasa Public Information Office. Ayun. Pero na-interview na si Kuana. Na-interview na si General Torre. Wala daw siyang sama ng loob. As a good soldier, susunod daw siya sa utos. Okay, good. Soldier malante, gawin natatang tanagagi ka. Ang sabi ni Sir Jerome, may kakasilay Sir Jerome agagi, kanyan basan ko pala ibabagatuay. Installation daw ni Reverend Father Mario Lito Ferrer sa September 1, Monday, sa Sual Parish Church, Sual, Pangasinan. Okay. With Most Reverend Napoleon John Sipalay Jr., Bishop of the Diocese of Alaminos. Public service tumat na siya pare kakanain kuno agagitan kabalus-balusay linawa na Andilad Bilay Engineer Cesar Arenas na umanday bugalyon sa ibangkay to kuno natan walan aarulan Angels Rendezvous Memorial Park at Nabato Street Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Sige. Kalumbabarong Sir Jerome, Aba Sakla, gapulay ni Bagam. Kay Nanay Consing, good morning. Sabi niya, good morning Sir Joseph and Sir RJ. More power to your program, kapaborito. Kwantoy. Thank you, thank you. Likod at sa may lifestyle check at atang tanagagi igagangan ng Presidente BBM, sinalatan to, so sa may secretary na health, pansamantalang sinuspindi si Health Secretary Teodoro Ted Herbosa na muling nagpasiklab ng mga espekulasyon hinggil sa posibleng reshuffle sa kabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa isang source, posibleng mapalitan si Herbosa dahil patuloy na nadadagdagan ang kontrobersiyang kinahaharap naman ng Department of Health. Ano ba yan, Mr. President? So, likod dyan sa DPWH, isa ring pinupuntirya ngayon
ang Department of Health. Ay age. Napudsari kontrobersya na kinasasangkutan naman ni Secretary Herbosa. Kaya ituloy na lang ninyo, Mr. President, talagang ituloy nyo yung lifestyle check. Pero mag-create kayo ng independent body para makita natin talaga kung saan ang problema. At itong hintayin natin. Ayas o talaran ng tayo-tatin tanagagik. Siniguro po ng Palasyo ng Malacanang na papangalanan na tatang tanagagik ni Pangulong Ferdinand Marcos ang mga politiko na sangkot sa mga maanumalyang flood control projects. Development story natin yan, mga kapaborito. Ito po ang kinumpirma ni Palace Press Officer Undersecretary Atty. Claire Castro sa press briefing sa Malacanang. Ayon po kay Castro, mismong ang Pangulo na ang nagsabi na wala siyang sisinuhin, maging sila man ay kalyado o kaibigan at malalapit sa kanya. Bukas din anya si Pangulong Marcos na makipagpulong kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong kaugnay sa nalalaman niya sa maanumalyang flood control projects. Kinumpirma rin ni Castro na sinusuri na ni Pangulong Marcos sa mga dokumentong binigay ni Magalong nang ito ay mag-inspeksyon sa Baguio City. Handa rin ang Pangulo na makipag-usap kahit kanino, lalo na patungkol sa mga anomalya. Maging si Batangas Representative Leandro Liveste, anya na kamakailan lang ay pinaaresto ang District Engineer ng Batangas dahil sa panunuhol, ay maaring personal na makipag-ugnayan sa Pangulo para makasuhan ang malalaking tao na nasa likod ng panunuhol. Nilinaw naman ni Castro na kaya hindi agad nababanggit ng pangalan o nagbabanggit ng pangalan si Pangulong Marcos kung sino mga sangkot sa anomalya sa flood control projects ay dahil nag-iingat siya para hindi makasagasa ng mga inosenteng tao. Sige pa sirin. Tapyan nakabatan mo. Sana malaman natin kung sino-sino mga yan. Ay exciting yan, mga kapaborito. Sino kaya mababanggit dyan? Sa mga politiko, either kaalyado, malapit sa Pangulo, or kaibigan. Ay, sana very soon. Ay, bali-bali yata itong tanagagik, yatalaranan. Tas siyempre, ang putaputang ya issue yan natin. Ang putaputang pantutungtungan na balang sinansakay ang gano inriya sukong at bansan Pilipinas si katutan so pantutungtungan tayo at atong tanagagik agauntan. Natano nakabatan tayo no si paratan turati kangarananda. Uy! Mapupuno ang mga harapan ng tindahan sa kwentuhan. Sana Sir Jerry, good morning. Malay mo, Sir Jerry, meron din, by the way, good morning nga pala sa mga kababayan po natin sa Dagupan City. Nag-enjoy sila doon sa bazaar. Bazaar kahapon dyan po sa may Magic. Magano ang tatawag si Sir Dennis. Sir Dennis, good morning. Anong may paglilingkod namin sa iyo? Okay, good morning. Magano ta agka narurungal, magano ta ikasil ko iking ko. May magano labat. Sige, good morning, Sir Dennis. Okay, good morning, Kapaborito Joseph. Paalala sa mga followers ko doon sa Facebook ko. Dahil kanina nagtaka nga ako dahil si Kapaborito Amor Legaspi-Diga ay nag-chat sa akin at mayroon daw naggumamit sa account ko na humihingi
ng kuan ng 3,500. Oh. At saka umutang yata ng kuan din ng perfume. Perfume. Oo. Nakakatuwa nga hindi ako nag-perfume bakit kuan. So sinakyan daw ni Kapaborito Amor yung chat na yun, nagamit yung aking account. Oh. At ngayon pagkatapos ng programa ko kanina tinawag ko si Kapaborito Amor. Yun ang kwento niya sa akin. At hindi lang si Kapaborito Amor ang tumawag sa akin, meron din tayong kasama sa profesyon, itong si Glenn Chimpo tumawag din sa akin at yun din ang gamit na account, yung account ko na humingi daw ng 3,500. Hoy, laki Oo. At sabi ko sa kanya, hindi ako nag-chat kaya ginala na ako na talagang hinak nila yung aking yung account mo. Oo. Para makahingi ng pera. Pero actually wala akong hiningan ng pera, ano. Ito ay re-report ko sa NBI mamaya. Para sa ganun ay mahuli yung gumawa ng na ito. Pero meron akong hinala, ano, kasi kagabi may nag-chat sa akin na kung gusto ko raw na yung maka-avail ng assistant from DSWD. Pinindot mo? Hindi, chat yun, chat Chat, oo. Sa akin, So ngayon, sinakyan ko naman. So nung sinakyan ko, hindi ko alam na gano'n ang kanila. Kinuha yung information kung taga saan ako, poblasyon Dasol, Pangasinan ang sinabi ko. Nako. So yun, so yan ang kwan dyan, sinakyan ko. So mayroon pala yung mga gano'n na may nag-chat. Actually, yung account na yun, taga Burgos, Pangasinan, neighboring town. Oh. Neighboring town, papaliasan ang doon na address niya. Oo. So nasa akin. Ngayon, in-scroll ko yung kanina, yung messenger niya. Binura niya lahat yung mga conversation namin kagabi. Wala na. Wala na. Yung conversation namin, wala na. So doon na, ito na yung ito na yung tao na ito ang gumamit. At sana yung tao na ito matris ng NBI mamaya kung i-report ko mamaya sa NBI para mahuli. Isang lalaki at saka isang babae yung kaso kong kagabi. Oo. Doon sa account na yun. Oo. Ay, kausap mo through phone o through messenger? Messenger. Oh. Okay. Sige. So, paalala sa ating mga kabayan, especially yung mga followers ko sa Facebook, kung may mga ma-receive kayo na ganitong mga pangyayari, tawagan nyo ako. Okay, report na nyo lang sa pulis, para sa ganun ay mahuli yung gumagawa ng itong mga klaseng modus gamit ang Facebook ng ibang account. Okay. So yun lamang, Kapaborito Errol. Kapaborito Joseph, para ang ating sige. Present daw si Kapaborito Errol. Okay. At thank you, narinig ko kanina na pinasa mo yung pinost ko sa Facebook. Oo. Kasi medyo alarming Yes. Baka lahat ng mga followers ko i-text nila, magsisim nila sila ng message na hingi silang pera. Actually, wala pa akong yung kinalaman dyan. Okay. So, mas maganda na yung report natin sa NBI, at least may records. Magreklamo. Yes, tama yan. Okay. So, gano'n lang, Kapaborito Joseph, mula dito sa labas ng Himpilan, ako po si Kapaborito Dennis Muharis. Okay, 10-4, Kapaborito Dennis. Actually, atatang tanagagik, wala re-reminder siya untanla. Yan, nababasa tayo. Ang gano dyan Facebook na sinasabi nila, pag may nagtatanong sa inyo kung miyembro kayo ng DSWD, gusto nyo bang tumanggap na ang tulong mula sa DSWD, mag-ingat-ingat po kayo. Actually ito, beware. Ito natanggap ko mula sa Globe.
Sabi niya dito, beware of text messages from DSWD, SSS, or NDRRMC offering cash assistance. If there is a link, even if the sender is Globe, that is a scam. Kwanto? Beware of text messages from DSWD, SSS, or NDRRMC offering cash assistance. If there is a link, even if the sender is Globe, that is a scam. Remember this. Alagang Globe tip. Don't click links in text and never share personal information or OTP. Tano in-share yun tay OTP nalay Gcash yo. At ating tanagagik na opot. So titipo na yun Gcash. Gontan. Kaya tantantan nyo tan. No walay naawat yung text message. Kunwari manlalapod DSWD, SSS o dino NDRRMC. Babagatan gabay makatawat na cash assistance kwanda kakalutan dakilabat. Tanaanin na ganuyan tepetandalay information at si kayo. Personal information. Sa irap to no nala dapati OTP naupot so laman na Gcash yo. Gantan. Kanyan, be very careful with that. Anino nyo, si Kapabrito Dennis, out of his curiosity mad, pinindot tumad, Nathan, ahak may account to, mangkakaraw-karaw natan may hacker, at saray personal ya friend to ng Sir Dennis, ya 3,000 karakol, tatang tanagagi, kabalugtan, kaya papanuno tayo, papakaba tayo namin amimiga, ya friend ng Kapabrito Dennis Mojares, ahak may account to. No, wala man bilang sa biglan ang karawad si kayo. Usar ang di account to, may karaw na financial assistance, agyo ubatan. Tampano na ni si Kim Sunahak. Stay safe and verify official announcements. Tano wala reton tanya announcement, narengal yung mismo si kami. Ta syempre nakabatan mimot no talagan manlalapo at DSWD o dino ande. Dapat unos sed veros. Tiga ba ito ni baga? One but true. DSWD, sige ba ito baga? Say dapat manlapot impormasyon yon tan no dyan DSWD laban. Okay. Kaya ingat-ingat po kayo. Sa ating mga listeners dyan sa Bangosville, kumusta na kayo? Masiraswerte kayong talaga dito nanto. Luri kita na twice a year, makakawat kayo na regalo, malalapod pamilya lim. Anto, karoman kasi birthday ng former Mayor BSL. Say anunutan ko lalaingan. Antayo nun, arayay so nagagawan kada sabi sa bulan, 2 bulan, napalabas so 2 bulan, 3 bulan, wala sabin ayuda, gontan. Agaman nampot sa ayuda. Yaman lapod gobyerno to, PAD, AX, and everything, puro ayuda, yamin. At tanunutan ko may project ng sama ng BSL, may best special lechon. Nansaman, ginapuan tutan so Bangos Festival. Balbalag so nitulang tutan so Bangos Festival, nagkalalo at ekonomiya na sa siyudad na Dagupan. Natan, wala matiray lechoneros tayo kasi dyan siyudad na Dagupan. At marurunong matira yaman lechon. Pero sa simagsakad kanunutan to ng BSL, mangawa na sa may competition. Kanya po inilunsad po niya yung best special lechon. Tapi ang jaruntan,
Sa syudad na Dagupan, aliwan na kabat lapat at sa tay bangus, aliwan na kabat labat at sa tay pigar-pigar, because we are also known for our pigar-pigar industry. Agontan. Nakabat mat sa syudad na Dagupan at sa may best special lechon to at ating tanagagi. So ninunot to man, nagkaroon ng competition. But likod at sa ating competition, sa isa kuya purpose to tay best special lechon, sa isa kuya component tutan, ay may mangiter na livelihood opportunity. Mangiter na livelihood opportunity at sare taga syudad na Dagupan. Taakin, walalatan so best special lechon competition. So say nakaukulan tayo, dapat walay supply na swine, walay supply na sara may lechon. Agaon tanatatong tanagagi. Kanyan sirin, tatawagan tayo yung best special lechon, natawag nanlapod syudad na Dagupan, dapat sirin ara may swine, ilechon tayo, malapumot at syudad na Dagupan. So alongside with that launching na say best special lechon, aman so launching mat na may profitable indigenous grow out systems. Yaatan at sa tanya programa tatang tanagagik, wala rin pamilya na idan opportunity at sa kada barangay, sikara at amay supplyan na amay anto'y tawag dat sa may mulagya swine, pabalagan da at ating tanagagik. Kuntan, itdandara, supplyan dara. Pero, to make a distinct recognition, yakwanda, gawandan kakaiba, so saray ay swine, at syudad na Dagupan, wala may special process at tinumbo. Sa gawan all natural feed, ang gaputan so samay may tatawagan dan feeds, kasi mostly kasi papaganda natin feeds at saray swine feeds agauntan natatan tanagagi untan mo at saray sira feeds. So all natural feed, akin ta all natural feed, ito ipapakanad saray swine ng sama na gauntan. Nanunutan ko wala may ginapas yakin sungag na punti, gagapas sandaman, insanda iluto, insanda katuman sa ipapakandad kin swine iran ng sama nagonta natatang tanagagig. The very purpose para maging lean, tender at masarap yung karne at less fat, irami lechon tayo. So inilunsad lahat yan, kaya lang hindi na nabigyan ng pansin. So sayang, it's another livelihood opportunity sana para sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Dagupan. Aliwan sa may ayuda, katulatay singa pitalaran yun na puro ayuda, gaunta na tatang tarangkagi. Dapat kasi untan so kanunutan, mindset na sari to, magmaliwiran, mangiras. Tailalo ang dalata, nagaunta na tatang tanagagig, mangiras. Kanya nang nyo, dakularay diabetic na pero los benos pero los benos, liwan lapod mangiras kat diabetic kalandimat. Hanggang pala yung malon, may oras sa'yo tatang tanagagik. Magano, tawa, paano wala nire pahabol yung message yun abasan ko lang magano. Kay Madam Gemma Sibayan Busto, good morning. Good morning, Sir Joseph, watching and listening to your program. Thank you, ma'am. Si Sir Jerome, kautang lako nun din tani 857 labad jad irilum ay advanced tayo rilom.
Diyan ka rin, nasa'y kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Akalubakan tabi lang wala likna ibali sa magtaryon kapaborito magtaryon lingkor. Joseph Kanilang Magani. Katabay ito yung mga technical side at ating tanagagi ang kapayorom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Ang tabihan ng susunod kagad ng number 1, yung kapaborito Joey Baby. See you po uli bukas mga kapaborito ha. Dito lamang sa Likna Ibali, DWJ 88.